Hello! Welcome back to my vlogs and to my channel. Again, ako po si Sonnie and you're here sa vlog ko na I don't know what, kung anong pinaglalaban. And right now, we will try to eat and experience the taste of Albaik sandwich. So, yan. Albaik is famous for their chicken. Very authentic taste of chicken. Fried chicken, but now we will try to eat this sandwich. It's a new thing. It's a new product they offer to the market. So, yun. Subukan natin kumain ng chicken sandwich. Yung bago nila na 10 real mahigit. So, mga 11 real plus VAT. So, yan. Ito yung chicken sandwich sa Albaik. So, dito pa lang 10 real. So, meaning to say, kung ang rate ngayon ay 14 pesos, ito ay nasa 140 to 150 pesos. So, ito. Laki, busog ka na dito as in. So, yung mga lahok niya sa loob, meron siyang mayonnaise, meron siyang carrot, meron siyang pickles, meron siyang onion, syempre. Pero, hindi ko kinakain ng pickles, so tinanggal ko na siya. So, try natin. So, before that, gusto ko magpasalamat sa aking kaibigan sila JJ and si Romel. At binilhan nila ako nito kanina. Kasi nag-message sila sa akin na parang kakain sila ng Albaik. So kagabi pa ako nag-crave dito. So thank you. Kasi binilhan nyo ako at pinagbayad nyo rin ako, no? At hindi lang yon. Ako rin nagbayad ng vanilla ice cream. Nakita ko dun sa resibo. Anyway, so let's start to eat na. Simulan natin kainin tong chicken sandwich ng Albaik. Yung Albaik, isa siya sa pinakasikat na food chain dito sa Jeddah or dito sa western part ng Saudi Arabia. So, sobrang haba ng pila niya. So, panalo siya sa chicken kasi 12 reals lang and then masarap. And then, mga taga ibang city ng Saudi Arabia na pumupunta rito, usually kumakain sila rito kaagad or gusto nilang ma-experience yung Albaik. And minsan, pag pauwi naman sila dun sa Riyadh or sa Khobar or sa Jubail, nagbabaon sila. As in, nagdadala sila ng ganito para mapatikim nila sa mga kaibigan nila yung Albaik. So, dami natin satsat. So, try na natin kainin tong Albaik, no? Chicken sandwich. Oh, busog, sarap. Nakita mo yun? Ayun, sobrang orange. So, mean to say, sobrang anghangnan. Ayun, kabagit ko kain ng trip. Bakit ito yung binili sa akin? Usually regular naman ang kinakain ko. Pwede kayo maghati rito kung dalawa kayo, kung nagtitipid kayo. Pwede kayo tig 5 reals lang, so, or 6 reals. Then bili kayong tubig kasi maanghang. So yun, mas masarap ito kung mag-init. Pero, sobrang tagal na. Ang masarap na partner nito, soft drinks. Pero hindi Pepsi. Kasi ako, ewan ko kung pati kayo. Pag kumakain ako ng mag-anghang, tapos Pepsi yung partner, parang masyado siya kumaanghang. So, mas maganda rito kung ang partner nito ay Mirinda, yung orange, o kaya naman yung Sprite or 7-Up. Pero pag Pepsi, hindi siya masarap. Pag dito mo pinagay sa maanghang. So, yun. Sarap. Masarap naman siya. Maanghang lang. Siguro ako sa Pilipinas to, mahal na to. Yung ganito ka na. Hindi tolerable yung anghang niya. Kung saan na, ayoko ng anghang niya. Sana regular na lang. Para sa gusto makakain nito, alam ko, aside from Western region, nag-open na rin sila sa Al-Kharj, sa Qasim, or sa Buraida. So doon meron ng mga Albaik. So try nyo to, and masarap naman siya. Yun nga lang, maanghang yung binigay sa akin kaya hindi ko masyado na-enjoy.
Pero, kung sa sulit, o kung sa tipid, makakatipid ka rito, lalo na kung dalawa kayo. Hatiin nyo lang, kasi masarap naman siya. So yun, babay na muna, and then God bless, and thank you for watching my vlog. Kran Katir.